morning. Ang ingay po dito dahil highway. Nagtago lang ako dito dahil walang tao. Awkward kasi doon, maingayan sila. That's why I am here. Gusto ko lang kasing magpasalamat sa lahat-lahat ng mga tumangkilik, sumuporta at naging parte sa aming channel. Ngayon na naging 50k na ay umaapaw yung kaligayahan naming mag-anak. Thank you so much at from the bottom of our hearts ay talagang nagpapasalamat kami sa inyo. Hindi namin malaman kung anong words ang dapat gamitin para mapasalamatan kayo ng sapat. Talagang super pasalamat po kami sa inyo. At ngayon po, dahil po ganun nga ang narating natin, ay kami po ay lalabas at medyo mag-share naman ng mga blessings. Tingnan namin, umuulan kasi. Tingnan nyo, naulanan na ako. See that? Oh my God, umuulan na! Pupunta kami sa Dao. Hahanapin namin yung, yung residence ng mga Aita or anong tawag doon, yung mga namit namin na minsan ay sinuplayan na namin ng mga bigas, mga pagkain, mga binigyan namin ng konting cash kasi yun nga nakakaawa sila. Ngayon ay dalhan na naman natin ng pwede nating ma-share sa kanila para pagsalu-saluhan o kahit na dyan na pwede nating ibigay. Tapos abangan nyo mamaya yung meron kaming gagawin na parang experiment na yung mga tao na makita namin na may ang ingay naman dito. Kung may makita kaming mga grupo ng tao, parang experiment baga na kung may makita kami ng na mga grupo ay yung tatanungin ko kung nanonood siya ng YouTube channel and then yun, ganon yung kung makasagot siya sa mga tanong ko ay magbibigay din tayo ng reward, ganon. At yun guys, nagpapasalamat kami ng gusto at di namin kung sa Ilocano pa, haan nga mas baalan ti pasalamat ni. Haan nga mas baalan ti yung narikrik namin nga yung gratefulness. Oo, yung gratefulness namin ay umaapal talaga. Okay? So, ayan, nagaganyan ako para makita nyo uli yung mga tanim. Ayan. At, ayun guys, magkita-kita tayo mamaya. Ipapasyal namin kayo dyan kung saan kami ikot na makita namin na may mga tao. Mag-stop kami and then yun nga, may konting drama-drama. Ganon. Okay, let's go. Hello! Nandito na tayo, lumabas tayo, pupunta tayo sa kung saan titignan natin, i-test natin kung dito sa Tagbilaran ay may nakakakilala sa Rich Chich channel. Ito ay challenge para makita natin kung mayroon kahit man lang isa nakakakilala. Kasi ang alam ko guys, ang pagkakaintindi ko sa Rich Chich ang pagkakaalam ko sa Rich Chich channel ay guys, yung parang kokonti ang tumatangkilik dito sa sariling amin dito. O yung mga kakilala, mga kamag-anak, mga ganyan, mga close, parang meron siguro mga isa, dalawa lang, ganun, tatlo. Pero tingnan pa rin natin dito sa sariling lugar natin kung meron bang nakakakilala sa Tagbilaranon na vlogger. May tumatangkilik ba? Kasi ang nakita ko at nagko-comment at mga nagsusupport, ang karamihan po ay tagalabas. Tagalabas meaning mga Pilipinos din ang marami pero nasa ibang bansa. Yung mga hindi nakakikilala sa akin na talagang close. Yun ang mga tumatangkilik sa atin. Ayan, anong masasabi mo Papa sa 50k? Ay, salamat at narating natin yung 50k. Yay! Yay! Oh, salamat sa inyo guys. Hindi namin inakala. Hindi namin in-expect talaga na maabot namin ang 50k. Kaya salamat ng marami. Thank you so much. Walang plano ito. Walang plano kung saan kami pupunta. Ang plano ko lang ay makakita ng group of people at yung mga prospect mo na pwedeng sila ay maging subscriber mo. At
kung meron tayong chance na makita yung mga pwede nating pag-share ng blessing, alam nyo na yung mga nangangailangan talaga, kasi hinahanap namin yung minsan nabigyan na namin yung mga, anong tawag sa kanila? Badyaw. Mga, Ay, badyaw. Yung mga... anong tawag? Yung mga... Ano tawag ko? Nakalimutan ko na. Badyaw. No? Hindi naman badyaw. Basta't nakita na namin yun, na bigyan na namin minsan ng tulong, gusto sana namin maka-reach out again to them. Ayun. At sana guys, huwag kayong magsawa na sumuporta sa aming channel ha. Magkakasama pa rin tayo hanggang sa lumaki. Yan. Hanggang at tayo magkatuwaan at kami naman ay magsusumikap na kayo'y ma-entertain. Okay? Lalo na guys, katutubo pala, katutubo. Yun, mga kakatutubo ang hanapin natin. Mga bagong tubo lang. Hey guys, anyway, today is Thursday, August 26, at ito, ano bang kapalaran ito at umuulan na. Hindi ko alam kung meron ba tayong mga group of people na makikita niyan sa labas na umuulan naman. Sigurado ayaw naman nilang maulanan, kaya walang standby sa labas ngayon. Paano ito? Saan tayo maghahanap, maghahagilap? Tingnan natin. Tingnan tayo sa tapat ng plaza. May mga tao ba dyan? Doon oh. Yung mga nandun oh. Yung nandun sa ayan oh. May mga naka-standby doon. Pwedeng puntahan yan dito sa plaza. Pwede. Puntahan natin. Punta tayo guys. Punta tayo dito sa plaza. Plaza Rizal. Dito tayo sa Sarmiento Street. Ito Sarmiento Street in front of Plaza Rizal. Dahil dito guys, sayang nga at umuulan. Dito kasi laging maraming tao. Pero at least meron mga grupo doon. Puntahan ko kaya yun. Puntahan namin yun. Mga yun, nandun. Kumunti na. Ay, marami sila. Marami-rami. Tingnan natin to. Okay guys, puntahan natin yung mga tao doon. Parang experiment ito. Tingnan natin kung may mga taga-subaybay ba sa atin dito. Taga-tagbilaran. Tingnan natin. Nako-online mo? Nananaw mo YouTube? Facebook. Tignan na mo YouTube. Taga Rich Chicks Channel ni kanang nami experiment na karon man god kay celebration sa 50k subscriber na mo, naabot na mo gabi. Mo na nga mag-celebrate ni isip pag-celebrate kanang mura kog nag-experiment ba og nabay na nanaw og nakailan na mo. Wa mo kailan na mo no. Wala no. Wala. Sorry, wala may premyo. Anyway, pagbili na lang ko calling card. Next time siguro. Okay? There na. I-type lang. Wala ang inyong premyo. Sorry ha. I am so sorry. I told you, walang nakakilala sa amin dito. Okay? So, let us try. Kahit umuulan, let us try kung meron talagang nakakilala o wala o naligaw sa aming channel. Let us see here kasi medyo marami ang tao dito. Hello, good morning everybody. Kanang taga-Rich Chicks Channel ni, ako si MJ. Kanang nakailan mo Rich Chicks Channel sa YouTube? Wala? Wala yung nagdami ko YouTube nila? Nakailan mo Rich Chicks Channel? Wala? Rich Chicks Channel, nakailan mo? Wala? Nakailan mo Rich Chicks Channel? Wala. So, yung mga nag-celebrate with 50K, naghatag ko, maghatag kong kwarta, sa mga nakailala mo kung nagtanaw. Sorry kayo, what you be Plaza. Okay, anyway, thank you. Thank
you so much. Kanang muhatag ng panin. I told you guys, hindi kami kilala sa sariling bayan. Ang mga subscriber namin ay galing sa labas. Isa may ibang nag-YouTube ba? Isa yung nag-YouTube ba? Wala? Wala? Hindi mo sa dito? Ano yun? Kabalay niya, sa kabalaya. Saan yung balay nila? Pambuak, sir. Itong Oh, kasi title sa introduction mo. Kanang Saplim to personal, palit to, nantorium nga dako. Antorium nga dako, anong palit ni? Ano siguro to? ito nalagay mo sa pick up na ito. Oh my God! At least na awa mag-zero! Okay! Nahulaan nila na namimili kami all around Bohol ng mga plants. That's why sa kanila ay mabigyan ko sila. Hindi ko tumango, kay bahog. Yan? Murag nag-buy ko mo ng ubos ito. Oh? Ani, kalimutan siguro ka. 1,000 kita ito sa inyong kuha na kanang basta kayo kanang about Ano rin Stitch Channel? Basta abot lang. Pero makukuha ko lang sa una. Oh, dili. Dili, premium man eh. Ito yung may ito sa inyong kuha na kanang basta ka about plan to. Kanang about plan si kato na lugo kanang inyong kuha. Ato nito mo. Oo, dito mo anak. Unsa ganito mo pa? Ha? Salamat. Basta nagkakontong ko na ito matikon pa doon sa bahay. Oo. Katapos na ng kuan ma'am na ganito yung mga kanang kutungan o tanong at mga native kanang kahoy na tinibuo. Kahoy na O daghan mo kung kagidungan ko, kainumdum ko. Nabot ka balilihan. Oo. Tanaw mo po sa inyo ang luto. Oh, daghan miga, daghan lami natuan, wala mo patuman magdali ako. Basta kayo about plan inyong ipan kanang nakalimutan ko sa Kami sa title. lubok Oo. ito. Naguwan pa jud to, naguwan po nihablit mo og Tres Hermanas nga kanang Ala! Tres Hermanas nga. Kakauni. Kami Kabaw. kabaw. Bata ni kabaw, ya chicharon. Okay. Mo sa Okay, chicharon. nakakilala sila. Anyway, Pagkuman kaysa sa kay Nagumana to nabot ko sa bahay dito mo. Sunod, balilihan ako nagkuwan to. See that? Thank you kayo sa inyong suporta. Thank you kayo ha. Ang bata Tayo, mo. no? Oh, Ang bata. sabi ko, direct sa Bohol, masiro ko, interview na ako sa mga tao, masiro tingali ko kaya ang mga kasagaran nga nag-subscribe na ako pagkagawas. At least, naan yun yan. Kung singali mo, sir. Joseph Takpan. Joseph, oh my God, kanina! Oh my God! Dito sa native, anang na kanang geometras, kanina sa gobyerno. Oh, inaning palit ni o kantoryong. Ay, oh my God, sila man dito. Gipalitan na ako kantoryong nga dako. Dako na. Oh, Ganun daw lagi ko. Oh, really? Sila ka kayo tindahan sa damping sa kalsada. Oo, yan ay mga kuan ka nga mga tugas. Oh, tugas. Oo, i-advertise ganito siya man dito. Si Dat may Basta ang dugos. Oo, pag tugos po, palit po tughani kayo ayos na makuha. Oh my God, hindi na ako nagtagalog guys. Siya yung pinuntahan namin sa Sikatuna na binilhan ko ng mga honey and then bumili kami ng tanim ni Mrs. Ang gaganda kasi ng halaman niya, merong video. I will put the link in the description box kasi ako ay nabubulol na. Okay? Anyway, thank you so much ha. Thank you so much sa pag-celebrate na birthday na mo. Oo, mana, bebe. Gasaw ka na. Isang bata. Kani, mo i-type mo. Oo mo. Kanya kani mo is Facebook, kakang tungalan. Kanya, kani akong telephone number. Okay? Salamat na. Kamu man dito. Ang bata, nagsunod ng gukwato sa ang bata nga Facebook. Oo. Sige kung tanaw to sa inyong kwanda. Ang bata kay CBC mga nainim ng LD. Wala gawa. Ako na po doy. Importante nakakilala siya sa atin. Oh. Pero nagayong to po man. Nakayundong ka. Tulong ka mo. Okay, thank you so much. Sige, ha. sige, Thank you sige. so much. Okay, see you again. Sige, next sige, sige. time. Sige. Okay. Okay, umuulan.
Ay, salamat. Sama. Okay. Andito naman tayo sa may gilid ng Beauty Mall. Natawid tayo dahil may nakita akong grupo ng tao dito. Tingnan natin ito. Pero grabe. Oh. Try lang natin. Ayan. Oh. Bakit po? Para na. Sana to. Wala. Wala. Tignan na ang YouTube, ma'am. Dili tayo? Okay. Sure, may na hindi tayo kita. Hindi yan na lang kayo mo. Okay. Wala na po dito tayo. Wala, hindi naman dito sa YouTube. Wala dito. Asa itong balay sa mga katutubo? Ay, Katong mga ito lang bitaw? so yan ang may gamay bayan na naman na na yung bulay bayan na Asa? kanawa mga uma ng bayan. Ano ka? Hindi na ka nang may kahoy ito. Anang punong kahoy, nana? Wala yung bayan na gamay. Nay gamay bay anak musod mi ato? Pili lang mo. Labay sa kasada. Ano naman? Kasada na. Oo, nananon sa print. Okay, salamat. Asa nga ni mo, ma'am? Anali. Tanaw kag YouTube? Mm. Kanang kinsa may kailangan nimo sa YouTube? Daghanan mo kalimot nga ano sa tingan. Ah. Mait ka to, Rondi. Rondi? Rondi man. Kanang tigtanaw ka ni Rich Kids o dili? Singan. Rich Kids? Richard. Wat pa ko Wa kakuha pa. Okay. Kay celebration na mong 50 kaya abi ko ning tanaw ka mao. Kinsa to nga nananaw, tagaan man gud na akong premyo. Sorry mama. Thank you sa information na lang ma'am. Nada pa. Okay, sige, thank you ha. Magkatod ni gamay blessings para nila. Thank you ha. Nandito tayo ngayon sa City Square. Parang City Square guys. Try natin kung may nakakakilala sa atin. Let's go. Ito mga magaganda sila. Nanaon sila. Kita na ko YouTube. Yes po. Oy, mga gwapa. Kasi inyong tigtanaw. Ha? Bawo bitanaw. Mukbang imong tigtanaw. Mo kayo lang sa Rich Kids channel, no? Wala lagi. So, sorry. Nag-celebrate me 50K. Ako si MJ, Maria Jean Salvado. Ang among channel is Rich Kids channel. Nag-celebrate me 50K. Galing kay waman mo kaila. Sorry. Huwag na kailangan tamo. Huwag nakatanaw mo. Bisag usa lang nga video na ang taming hatan kwanta. Pero kay wala man. Sorry. Nangita mi ba? Nag-try lang ko kay ang kasagaran sa gawas man gud ang nag-support. Sige, thank you ha. Thank you. Mga gwapa na ba? Ay, anyway. Baka kumuha na kami time. Maniligay mo. No? First kids. Okay? Sige. Sige. At ngayon ay porket kailangan na
pala, nakapila pala yan anak ko. Doon tayo sa kabila. Maghanap tayo dito. Hello! Dito na ata bumati siya. Magaganda eh. Tignan na mo YouTube? Yes. Oh, yes? Kanang namin na yun ng mga channel diri sa Bohol? Dili, no? Dili mo no? Wa mo kayo na sa Rich Kids channel, of course. Wa mo kayo na lang man. Kanang nag-celebrate yung 50K today, o niya kay wa man mo magtanaw din, wa man mo makaila sa Rich Kids. Wala ba yung hatag? Kundi kanilang ako ihatag ninyo kay kanang mag-subscribe po mo. Ha? Taga-Bohol mo? Oo, taga-dala lang mo. Oo. Tanawa, tagagawas dyan ang among supporter diyan. Rich. Ha? Rich. Okay, thank you kayo. Kasi nga mo na, ang gaganda niya. Ang gaganda nila, no? Ano kasi nga mo na? Singali mo na? Ha? Ayaw na, mama. Ayaw daw niya. Ayaw niya ibigay ang name niya. Grabe namang pagkakuripot sa pangalan. Ikaw dahil. Singali mo na. Ha? Lordeline, ang ganda niya. Oh my God, mga Pilipina, ang gaganda, no? Wow, panalo. Kaya lang, di nanonood. No, yun lang ang kulang. Sige, see you ha. Sige, thank you. Mama. Sila? Nagtanaw sila? Oo, nagtanaw po. Nagtanaw mo dito? Ha? Ano mo, ma'am? Ala, namutana. Nag-celebrate man niyo ka ng 50K manggod karon ma'am. Nasa Rich Kids channel ni. Kanang nangutan na lang ko nag-canvas lang ko sa mga tao dito sa Bilaran ug may nakaila na mo kay naka 50,000 subscriber ko wa man gyud yan. Kalain no? May gikan diri sa na ako inailhan sa Plaza Ganino Usara. Wa yun. Rich Kids. Rich Kids kaniyo. Rich kid? Walang among gi suroy ang Bilaran kung naabay nakaila. So sad, wala. Ina gwapa ra ba? Oh, mga gwapa lang mga tao diri. Buyag. Buyag inta. Asa mga taga-Bohol, mama, mga buwak mo. Oh, mga gwapa no? Kita ka? Mahapon na collab ni King Lux kailan mo? Wala po. Sikat kayo na. Okay. Nakakita sila. Ay, lahapon na. Ha? Taga-Bohol ako, Bohol eh. Salamat day ha. Sige, thank you. Subscribe na mo. Thank you, ma. Thank you. Thank you, Dad. Bye-bye. Wala naman. Wala naman balik. Balik ta.
Patayin mo naman. Ay, ikaw na mo YouTube? YouTube? Oo. Ano na pa Panagsa? Kanang, ang kinsa yung picture na mo channel sa... Kanina lang. Kailan mo Bridge Cheats channel? Wala. Celebrate nyo 50K. Akong gikanbas din sa Instagram. Kailangan mo wala UDI. 50,000 subscriber ko. Pero wala UDI. Itang kilik ni supportan ako. Pero okay lang. Thank you so much. Kanang, wala. Nag-suri lang eh. Mag-canvas lang ba? Nga ba yung mga supporter ko diri wala UDI. Thank you ha. Okay. Kanang sa YouTube channel. Mga vloggers, di ba? Mga vloggers. Oh, nya naabot na ang 50,000 subscribers mo nang celebrate me today. O nya among sulo yang kung kinsa tong nakailala mo tagana mo gantin pa lang kwarta pero dili man ano mapatanaw man makailaw sayang sa plaza may nakailan kanina so natagaan yan naman. Okay, thank you so much. Hey guys, nandito na tayo sa bahay. Dumating tayo. Oh my God. Nandito na tayo. Dumating na tayo sa bahay. Ngayon, sasabihin ko sa inyo na yun ay part 1 lang ng celebration ng 50K kasi hindi namin naituloy yung pag-distribute ng mga giveaways kasi yun nga, umulan guys, umulan and then pag umulan, wala yung mga ganyan, walang nagtatambay, walang masyadong yung bumibili ng mga fishball na ganon, mga grupo-grupo ng tao, wala. Kaya, ang ginawa namin, umuwi na lang kami, nag-lunch, and then, edit ko itong video to, and then, we will do again another one. So, this must be the part 1, 50K celebration. Okay? So, at saka yung mga pangalan nun? Katutubo pala, yung mga katutubo napuntahan natin pero ang gusto ko, sabi ko sa asawa ko, bibili muna ako ng pandagdag doon sa ibibigay natin kasi nakita namin doon sa minanmanan ko kawawa nga sila at ang dami pala nila. So sabi ko, kulang yon kaya dagdagan ko siguro yung ilalagay ko sa box para sa kanila. Okay? So, bye-bye na for now. Take care. Thank you so much. Thank you so much. So much. Walang katapusan. At sana ay patuloy nyo kaming subaybayan, suportahan, at maging kaibigan. Okay? We love you guys. Take care always. God bless. Bye-bye.